Hello guys, good day. Jepoy pa rin po and welcome to my channel. And for today's video guys, magluluto ulit tayo. And this time naman ang gagawin natin ay isang Visayan delicacy which is piyaya. Pero gagawin tayo ng sarili nating version. Ang gagawin nating filling pa rin ito is sweet potato or kamote since meron pa akong natira doon sa previous vlog ko about butchi. So gagamitin natin itong kamote. So let's get started na guys and make cooking easy for today's video. Let's go! So, ang first step na gagawin natin guys pagluluto ng piyaya ay maglaga muna tayo ng half kilo of kamote. And then, pag nag-dry up na siya, i-transfer na natin siya sa plato. And then, palamigin ng konti. Then, balatan. And pag natalupan na natin to guys, imamash natin to ulit. Tulad nung ginawa natin doon nung gumawa tayo ng filling ng butche. Okay. Pero, para mas finer yung magiging filling natin, pwede natin itong i-blender and yun ang gagawin ko para mas mabilis and mas matimplahan ko ng maayos. So i-blend ko siya guys and then maglalagay pala tayo dito ng 1/2 cup ng evap milk. Salina natin ng evap and then i-blend natin. Kaso nga lang guys, nahirapan ako mag-blend kasi siguro na nalagyan ko ng madami kaya ang ginawa ko, minash ko na lang siya ng manual. And mabilis lang din naman pala siyang i-mash kasi malambot siya. Lalo at meron ng gatas. So mash natin siya. And then isi-set aside natin para titimplahan na natin to nung ating filling. Kumuha ng kawali o pan tapos painitin. Tapos pag mainit na siya guys, maglalagay tayo ng 50 grams ng butter. So yung mga nabibiling dairy cream sa mga tindahan, yung maliit, hatiin nyo lang yun. And then ilalagay na natin yung ating mashed kamote. Tapos add tayo ng 1/3 cup ng brown sugar and then 1/2 cup ulit ng evap milk. So nagtira ako ng konting evap milk guys kasi nilagyan ko ng 1 pinch ng food color na violet para i-dissolve siya doon. Tapos ilalagay uli natin siya sa mixture para tumingkad naman yung kulay niya. Para maging ube piyaya. Pero ang gamit natin is sweet potato or kamote. And then mix natin guys hanggang sa thicken siya ng konti. And then pag medyo okay na, maglalagay tayo ng 1/2 cup ng condensed milk. Tapos ganun uli ang gagawin natin guys. I-mix natin siya hanggang sa mag-thicken or mag-dry up o kumapal-kapal yung yung volume nito hanggang sa tumigas siya guys ng ganito, bahagya. And then that's the time na tatanggalin natin. Take note guys low fire lang to, low heat. And then pag naihain na natin, gagawa na tayo ng dough. So, kumuha tayo ng all-purpose flour, tapos maglagay tayo ng 2 cups. Tapos add tayo ng 1/2 teaspoon ng asin. And then, 1/2 cup ng vegetable shortening o yung tinatawag nating lard o mantikilya, basta yung puti. And then after that, lagay tayo ng 3 tablespoon ng white sugar. And then, mimix natin siya, mamasa-masahin, mix lang ng kamay, and then pag halimbawa yung texture niya ay para ng pulveron or sand-like, then maglalagay na tayo ng 1/3 cup ng tubig. Gradual lang guys yung paglalagay ng tubig. Lagay ng konting tubig and then i-mix gamit ng kamay. Gamit kayo ng gloves guys. And then mix ulit, mix hanggang sa maubos natin yung 1/3 cup ng tubig and then mix lang. Mabilis lang siya guys masahin kasi eto nga, kaya siya tinawag na na unleavened sweet bread kasi wala siyang leavening agent tulad ng baking powder o kaya yeast na pampalsa. Kaya mas mabilis lang siya talagang masahin. So pag na-achieve natin guys yung dough consistency, then i-set aside natin and then gagawa na tayo ng piyaya or yung pinipress. Pipit-pitin na natin to. Kuha tayo ng kneading pad o kung ano mang non-sticky mat meron kayo guys, pwede na yun. And then lagyan natin ng konting all-purpose flour para di masyadong dumikit yung ating dough. And then in portioning guys, ang gagawin ko dito para hindi siya tansya-tansya. Kukuha ko ng measuring tablespoon and kukuha ko ng 2 tablespoonful nitong dough. And then, ang magiging filling niya naman ay 1 tablespoon lang.
And trivia pala guys, itong piyaya or pressed bread or unleavened sweet bread ay nag-originate sa Bacolod, sa Negros Occidental. And originally ang filling niya ay muscovado sugar and water, since yung Negros province ay may malaking area ng sugarcane plantation dito sa Pilipinas. Kaya siguro marami silang muscovado sugar doon o kaya mura yung muscovado sugar doon. Kasi nga tinawag silang sugar capital of the Philippines. Ayun yung origin ng piyaya. Pero as times go by, nagkakaroon ng mga alteration or restructuring dito sa piyaya filling. Kaya nagkakaroon ng iba-ibang version itong piyaya. Kaya ngayon, mag-i-innovate ulit tayo. Gagawa tayo ng piyaya. Pero ang filling na gagamitin natin ay kamote or sweet potato. Tapos lagyan lang natin ng coloring, food coloring ng violet para maging parang ube. Pero ang totoo niyan, sweet potato to. So yun guys, mabalik na tayo dito sa ginagawa nating piyaya or itong tinatawag na pressed bread o kaya flat bread, sweetened pastry, flaky, kung ano man tawag. So yung binilog-bilog natin guys na dough na 2 tablespoonful ang sukat. So kukuha tayo ng, ipapress muna natin yun and then kuha tayo ng filling 1 tablespoon. Lagay natin sa gitna and then i-enclose natin siya and then pabilog-bilog. Ganyan. Bilog-bilogin natin lahat. Gawin natin yan sa lahat. Hanggang sa maubos natin yung mga tinabi nating pinortion na dough na 1/2 kilo na all-purpose flour. So ito pa, may natira pa akong fillings guys. So maganda to pang dessert din. Kasi naubusan ako ng dough. So ngayon, ang gagawin natin, pag halimbawa okay na nailagay na natin yung filling o na-fill in na sa dough, ipa-flatten uli natin to. And lagyan muna natin ng all-purpose flour o kaya ng harina yung ating mat o yung ating kneading pad para hindi masyadong dumikit. And then, gamit tayo ng rolling pin, lagyan din natin ng harina para hindi madikit masyado. And then, ipa-flatten natin. Roll lang, pabalik-baliktad. And pag halimbawa na-achieve na natin yung desired thickness, ang ginawa ko kasi dito mas manipis lang para mabilis siyang maluto. Then lagyan natin ng sesame seeds or budburan na natin ng sesame seeds ng magkabilaan. And then press uli natin siya ng rolling pin para mas dumikit yung yung sesame seeds. Gawin natin yan sa lahat. Ayan guys. So dun sa portioning na ginawa natin, tapos ipa-flatten natin ng ganito. Siguro mga 5 inches. Approximately 5 inches yung naging diameter niya. Pero nasa sa inyo naman kung gusto nyong mas malaki pa, then dagdagan nyo na lang yung dough and then yung filling din. And then i-flatten nyo. And kung gusto nyo rin ng mas makapal yung inyong piyaya, nasa sa inyo naman yan. Kayo na lang ang bahala. So again, tulad ng pinapakita ko dito, gamit kayo ng rolling pin sa pag-flatten itong mga ginawa nating piyaya. In a ball-formed shape at first, kasi pinalaman nga natin yung ating sweet potato or kamote. And then, ganyan ang gagawin nyo. Ayan. Mabilis lang siya guys. Para ang nangyari dito, yung tulad ng ginawa ko dati, yung sa buche. Ayan pala. Ayun, thank you so much guys sa papanood ng ating previous vlog, food vlog regarding buche. Ayan, ito. Ayan. Pwede nyo pa rin panoorin. Parang parehas lang din naman. Kaso ang nagkaiba is yung filling natin, nilagyan natin ng tinimpla natin ng more flavorful snacks. Tapos yung natin yung dough, imbes na gumamit tayo ng glutinous rice flour, ito naman all-purpose flour. Tapos tinimplahan pa natin, naglagay pa tayo ng vegetable shortening or lard para iba din yung iba din yung texture niya. Kasi yung isa, yung sa buche, talaga yun, sticky talaga yun. Chewy and sticky. So ito naman, iba naman to. Flaky ang texture nito. Parang biscuit lang. Depende sa thickness na gagawin nyo sa inyong piyaya. So ngayon guys, pag okay na lahat, magpainit tayo ng pan or frying pan ang ginamit ko. Pero kung meron kayong griddle, yung sa burgeran ba? Yung bato yung flat surface. Tapos iniinit kasi mas maganda yun kasi mas madami kayong may lalagay na ganitong piyaya and mas mabilis sana. Pero since wala ako nun, ito na lang na regular frying pan na nandito. Basta flat yung surface. Pero kung meron din kayong skillet, mas maganda sana. Meron naman skillet dito kaso parang pinaglipasan na ng panahon na wala na yung coating kaya hindi ko ginamit. Ito na lang na regular frying pan. Sa pagluto or sa pag-bake pala nito guys, kasi bake talaga ang tawag dito, hindi luto. Low heat lang
pag ganito ang ginamit yung frying pan, low heat, tapos baliktarin nyo lang ng baliktarin or i-flip nyo hanggang sa maging golden brown siya. And makikita nyo naman kasi pag pinagmasdan nyo yan, nag-i-expand yan ng konti. So, ganun lang ang gagawin nyo. And ginamit ko na yung skillet para mas madami yung mailagay ko and then para hindi aksaya sa gas. So, ganun lang guys. A must try uli na snack na pwede nyong gawin. And pwede nyo rin siyang gawing business kung gusto nyo. So, ayun lang guys. Tapos na rin yung video natin. So, mag-taste test na naman tayo. And thank you again for watching guys. Subukan nyo rin to para may dagdag recipe naman tayo sa pagluluto. And guys, verdict time. Ito yung kinuha ko kanina. So, Tamang-tama yung tamis. Perfect. Bukan guys, mabilis lang siyang gawin. Napakabilis lang. Ganito pala. Pag halimbawa meron na kayong ready ube. Na ginamit ko kasi kamote. Kung meron na kayong ube halaya. Ganun o. Mga halaya. O kaya ube jam. Pwede na yun. Tapos gawin nyo na lang yung first procedure na ginawa ko. Yung tinimpla yun. Tapos patigasin. Diba? Must try ulit guys, must try. Murag siya ba? Snacks, pwede pang snacks. Alternative sa mga biscuits. Pampapatid gutom. Try nyo guys ha. Thank you so much. Bye.